Hi guys! Aalis po tayo ngayon. Pupunta po tayo ngayon sa bangko para mag-update dun sa aking ATM card kasi na-block na po siya guys. 3 months na po. Day off ako ngayon. Pupunta ako ngayon sa bangko para i-update, para manghingi ng bagong card. Ayan. Sasabay po ako ngayon sa guys, sa bus. Paalis na po kami. Wait! Naiwan. Ito guys, nasa loob na po ako ng bus. Paano ang temperature? Okay, thanks. Ayan. Hi Latif, how are you? Good. So yan yung mga kasamahan ko. Yan si Latif, si Deepak sa likod. Ayan. Where are you going? Bill. Ha? Yan si Jan sa likod. Ayan, okay guys. Sobrang init ngayon. Kasapin ko lang yun. Front one. Ha? Front side. Dessert? Saglit lang guys, kusapin ko lang yung driver. Brother, would you mind if you drop for me in Opera House? Okay. Okay? Okay, thank you. Okay guys, kinausap ko po yung driver para i-drop ako doon sa sa Opera House Bank Muscat. Uy! Mag-hi ka naman dyan. Hello. Yan po si Jessica. Wow! Ang kasamaan ko po sa trabaho. So yung bus dito guys, ano po siya, every 45 minutes po yung niya, yung alis. Pag galing sa hotel, every 20 minutes. Ayan. So pag naiwan ka ng bus, sorry ka na lang kasi malayo po yung lugar naming tinatrabahuan. Tapos ang hirap kumuha ng dito, taxi. Yan. Okay guys, so on the way na kami. Mamaya babalikan ko kayo, okay? Ingat po kayo dyan. Bye bye. I just wanna be happy, happy tonight. Without giving a warning, I'ma leave without giving a. Okay guys, nandito na po ako. Thank you. Ayan guys, nandito na po ako ngayon sa sa harap ng Opera House. Patawid po ako ngayon guys doon sa kabila. Doon sa kabilang side po yung pupuntahan natin. Chichimpo lang ako guys na yung hindi masyadong madaming sasakyan kasi ang bilis mag-drive ng mga tao dito guys. Ihintay lang ako na chance para makatawid tayo. Ayan. Di naman siya masyadong malayo guys pagka pagka galing doon sa accommodation namin. Medyo malapit lang siya. Tapos tamang-tama sumabay po ako dun sa bus namin kasi same way. Tapos malapit lang din itong pupuntahan kong bangko, malapit lang din sa aking pinagtrabahuan. So opposite side lang po siya. Kaya yun, mas madali po. Mas napadali yung lakad natin ngayon. Ayan. Ang bagal naman ng mga sasakyan tumawid, oy. Ayan guys, tatawid na po tayo. Bilisan lang natin. Ayan, takbo-takbo. Ayan, so nakatawid na po tayo sa isang kalsada. Tapos tatawid naman tayo doon sa kabila. Ganun ulit. Hahanap tayo ng tiyempo guys. Ayan. So tawid.
Ngayong araw guys, sobrang init. Di ko lang alam kung ilang degrees, pero talagang napi-feel ko yung lakas ng init guys. As in ano siya, para bang ano guys, yung nagsiga ka. 'Di ba pag sa sa atin sa Pinas, pag tuwing hapon kasi nagsisiga tayo, 'di ba? Tapos imaginein mo yung sarili mo malapit dun sa siga. Ganito kainit dito guys, as in. Kasi ano dito guys, ngayon summer. Tas lalo pa itong iinit guys, ha? Lalo pa po itong iinit. Kaya bilisan ko na lang po yung paglalakad para grabe, hinihingal na ako guys. Ay, dapat pala nagdala ako na sombrero ba. Grabe. So dapat pa mga 5 minutes makapasok na ako dun sa loob para makasilong tayo. Kasi yung init guys, pag sobra masama po yun, di ba? Yung iba nga na heat stroke, yung mga ganun, ilayo ng malayo, katok sa kahoy, knock on wood, di ba? Lalo pagka pag high blood yung isang tao, di ba? Grabe, sobrang init. Yung card ko kasi guys, matagal na yung na-block. Di ko lang inaasikaso kasi ang ginagamit ko ngayon sa yung application. So yung bangko na ginagamit ko, meron po silang apps. So dina-download ko po 'yon. Doon ako nagta-transact ng halimbawa, pag nabili ako, ang ginagawa ko, nagta-transfer ako ng money through bank application. Kaya mas madali din. Kaso nga lang, ang problema, halimbawa pag magbakasyon ako, pupunta ako sa ibang lugar, wala akong card. At least kung may card ako, pwede ko siyang di ba? Pwede kang mag-withdraw sa ibang bansa, ganyan. Kasi pag apps kasi, within lang naman siya within the country, within the place, kung anong bangko yun, di ba? So yun, so very very important talaga na meron kang card. Ayan, kasi pwede mo siyang i-update international card, ganyan. So pwede mo siyang magagamit anywhere, everywhere around the world. Ayan, di ba? English tayo, no? Pang malakas ang English yun guys, ha? Okay, so ito na guys, nasa harap na po tayo ng bangko. Ang lugar na pala to guys, ang lugar na to ay Opera House ang tawag dito. So itong Opera House guys, marami na ring international artist ang nag-perform dito. Isa na doon si Diana Ross, iba't ibang international artist performers. So Opera House po ito guys. Ang daming marami siyang bantay, maraming police, kasi dito meron siyang mga shop na sobrang mahal ang mga paninda. Unang-una na doon yung mga relo, gold, ganyan. So syalan-syalan tong guys, lugar na to. Ay, thanks God, nandito na finally. Ayan guys. So ito po yung paligid ng Royal Opera House. Tapos ayan, dyan po yung Bank Muscat. Kung makikita nyo yung logo na yan, ito, pakita ko. Ayan. Saan pa? Ito. Itong logo na to, ayan, hindi ko ma-target. Ayan. Yan po yung logo ng Bank Muscat guys. So dan po tayo sa loob pupunta. Okay guys, so ipapakita ko lang sa inyo yung paligid dito, kung gaano siya kaganda. Ayan. So yan po yan guys.
baliktarin ko lang yung camera guys para makikita nyo ng buo kung gaano kaganda yung lugar na ito. It's just another doorway to open up and see what kind of lifeline will be waiting there for me. I need to bury all these fears and let them fade away. I'm not scared, I'm prepared to find myself again. I wanna fly over mountains, I wanna reach the end, I'll rise up from the ashes, I wanna burn again. I'll find my way through the bitterness I'm feeling. I won't rest, I won't give up, I'm still healing. I'm still healing. I won't give up, I'm still healing. I fight the pain that I once let kill my vibe. I fear the day that I lose the chance to fight. So I stand up tall, ready to face it all again. And I will not fall, I won't lose again. I wanna fly over mountains, I wanna reach the end, I'll rise up from the ashes, and I won't burn again. I'll find my way through the bitterness I'm feeling. I won't rest. Okay guys, so i-update ko na lang po kayo kung ano man ang magiging resulta ng aking lakad, kung makakuha ba ako ng bagong card o hindi. So ayun, mamaya babalikan ko kayo guys, ikukwento ko sa iyo kung ano ang magiging ganap sa loob. Okay, so see you mamaya guys, ingat kayo dyan, bye. So yun nga yun guys, very successful po yung ating lakad ngayon. So lahat na po ay na-process, at saka makukulik ko na po yung card ko after 2 days. Babalikan po natin yon. So ang gagawin natin ngayon, maglalakad sa tirik na init papunta doon sa hotel na aking pinagtatrabuhan, kasi nandoon po yung company bus namin. So yun po yung sasakyan natin pauwi doon sa accommodation. So tamang-tama, lunch time, dadaan muna tayo doon sa staff cafeteria namin doon sa hotel. So yeah, ayun guys, nandito na ako ngayon, no? Naglalakad na ako ngayon. So sisikapin kong makarating doon within 10 minutes, kasi sobrang init po guys, as in. Yan, so nakalimutan ko magdala ng kahit isang sombrero man lang. So di ba guys, sobrang bilis nung transaction, napaka-smooth, at saka napakabait nung nag-assist sa akin. So ano po siya, very helpful, ganyan. Kung may mga tanong ka, tapos pinoprovide naman niya, tapos pag di mo alam, sabihin niya, ito ang gawin mo, ganyan, ganyan. So kaya yun, sobrang bilis ng transaction. So nag-feedback din ako dun sa nila, dun sa may customer, tawag nun, para siyang survey, ganyan, survey. So yun, nilagyan ko, excellent, kasi excellent naman siya magtrabaho. So happy naman ako. Hindi naman ako na didismaya. Char, didismaya talaga.
Hindi ako nadismaya dun sa service nila. As in, sobrang ganda, sobrang bilis. Ayun. Yun guys, so nandito na ako sa main road. So, ayan, pakita ko sa inyo. Ayan, yung building na yan. Ayan, ayan. Yung kulay dark gray, dark brown. Yan, sa likod. Yan yung ano, pupuntahan natin. So, medyo malayo-layong konti ang ating lalakarin. Anyway, exercise na din. Kasi wala po tayong regular exercise. Though, tumatakbo tayo sa trabaho. Nagsiserve sa mga guest. Pero hindi po yun yung healthy exercise guys, okay? So, ayan. Walking. Para ano, good circulation sa ating dugo. So ayan, tatawid na po tayo. Nandito po tayo ngayon sa ano guys, sa harap ng stoplight. Ayaw ko ng ano guys na maglakad dito sa ano, sa stoplight kasi napaka-buplax, napaka-bubo ko guys sa ganito. Tapos parang nakakahiya ba kasi ano, daming tao kasi. Ayan, tabi tayo. May mga tao nakatingin sa'yo, di ba? Parang ano, parang nahihiya ako. Anyway, ayan, so tingin-tingin, left and right. Thank you very much. Ayan, so pinadaan tayo ng taxi. Sobrang bait po niya kasi pinadaan tayo. Ganon yung mga tao dito guys, ganon yung mga umani. Napaka ano nila, napaka respectful. First of all, kung ikaw ay expats, kunwari ibang nationality, di ba? So ano po sila guys, napaka fair po nila. Hindi sila yung tipo na, oy, lugar namin to, ganyan. Hindi, napakabait po nila, as in marespeto po sila. At saka ano, very humble, ganyan. Okay, so ayan, 5 minutes more, marating na natin yung building. Ayan, so baliktarin ko yung camera guys para makita nyo po. So nandito na po tayo sa harap ng hotel guys. So yung dark color, ayan, ito yung dark color building na yan, dyan ako nag-work, Intercontinental Muscat. Yung kabila naman, yung light color, ito, ayan, yan yung W Hotel. So bagong hotel lang po yan guys. 4 years ago ata, kung hindi ako nagkakamali. Ano siya, bagong gawa. Ayan, so 5-star din siya. So tingnan nyo kung gaano kagalit yung may-ari ng W, di ba? Talagang tinapat talaga dito sa Intercon, ano? Nakikipagkumpintensyahan talaga, ano? Ayan. So ito yung lugar guys, ito yung malawak na parking. Ay pagmamayari po yan ng Intercontinental. Ayan. So ito naman, doon tayo galing kanina guys. Ayan oh. Ito, ayan. Yung building na yan, dyan tayo galing kanina. Tapos extension po nung building na pinuntahan natin ay ito. Ayan, so extension po yan ng Royal Opera House. Itong malinis na daan na to, papasok yan doon sa W Hotel. Ayan. So ayan guys, sobrang init pero di ko masyadong ano, pinipil kasi first of all, na ano naman ako, na nakapag-exercise. Yan, kahit mainit, ayos lang, ganyan. So kunting-kunti na lang mararating na natin yung entrance. Pero doon tayo, since day off tayo ngayon, doon ako dadaan sa ano, sa guest entrance. Yan, pagpasok natin doon, meron siyang ano, temperature check, ganyan. So normally yan naman ang ano dito eh, yan yung mga ginagawa ng may-ari ng mga ano, building o kahit sa public places, meron agad na
kukuha ng temperature check. Ayan. So yung iba parang minamanual yung maliit na temperature check, yung iba naman yung malaki, yung harap ka lang mismo sa machine ay automatic check ka na. Ayan. So yan guys, yan po yung sitwasyon ngayon dito. Hindi siya masyadong busy, wala masyadong mga sasakyan. So ibig sabihin hindi siya busy. Ayan. Thanks God, nandito na tayo. Ay, hinihingal ako doon pero okay lang. Pinapawisan, at least healthy sa awa ng Diyos. Ayan. So, di ba guys? 3 minutes lang nandito na tayo. Kasi ang sinisit ko 10 minutes, di ba? So, less than 10 minutes nandito na tayo. So, ibig sabihin, mabilis yung ating lakad. Ayan, so may security dito. Ito na tayo sa entrance. Assalamualaikum brother, how are you? Ayan. Temperature check, 36.7. So may 0.7 siya, 36 normal. May 0.7 kasi galing tayo, obviously galing tayo sa labas, di ba? So mainit sa labas. Ayan, so nandito na tayo sa sa lower lobby ng hotel. Tapos papasok tayo dun sa sa kaloob-looban para kakain na rin ng lunch natin. Tapos ng lunch sasabay ng bus. O, di ba? Very nice planning, di ba? Very nice plan of the day for today, di ba? Pumunta doon, nag-request ng bagong card. Pumunta dito, kumain ng lunch, pagdaas uuwi sa bahay, maglaba, maglinis ng kwarto. O, di ba? So ayan guys, dito na tayo sa may malapit na tayo sa stop cafeteria namin. Ayan. So mag-hi muna tayo sa kasamahan nandito. Okay. Ang daming pintuan guys, no? Ayan. So kung makikita nyo yung hallway guys, kakaiba siya, di ba? Creepy konti. Ayan. Okay guys, nandito na po ako ngayon sa sa harap ng stop cafeteria namin. So, kakain muna ako ng lunch guys. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Sana ay okay kayong lahat dyan. Hanggang dito na lang muna. Take care everyone. God bless us all. Bye bye.